Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandala ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. Isa pong maganda at maaraw na hapon ngayon dito sa Kawayan City, Isabela. At sa muli kami po magbibigay sa inyo ng serbisyo publiko. Kasama ko ngayon, sila po yung mga volunteers ng ACT-CIS. Guys, pakilala kayo. Magandang hapon po, ako po si Ara ng ACT-CIS Party List. Good afternoon po, ako po si Bani ng ACT-CIS Party List. Magandang hapon po, ako po si Joanne ng ACT-CIS Party List. Magandang hapon po, ako si Atty. Gareth Tungkol, Chief of Staff ni Congresswoman Sheridan Street ng ACT-CIS Party List. Mahalaga po ang papel ng kasama nating abogado dito na si Atty. Gareth Tungkol dahil every now and then tayo po nagkakaroon ng kaso na kung saan kailangan po ng legal opinion, kaya dyan lamang siya. And, syempre, hindi mawala yung ating mga angels sa Maynila, sa pangunguna ni Odette. Yes po, magandang hapon po sa ating lahat at subaybayan niyo po yung ating mga episode ngayong araw na to. Carol. Magandang hapon po mga kapatid. Tutok lang po dito kay Idol Raffy Tulfo. At syempre, Shari. Idol, magandang hapon po sa ating mga kapatid. Napapanood po tayo ngayon sa Facebook page ni Idol Raffy na meron pong 8.7 million likers. And syempre mga kapatid, sa nag-iisang YouTube channel ni Idol Raffy, Raffy Tulfo in Action YouTube channel, meron na po itong 12 million subscribers. Magandang hapon po sa ating lahat. Tama po yung sinabi ni Shari. Ito po sa Facebook, ang daming gumagamit po ng pangalan na Raffy Tulfo in Action para lamang kayo po'y maklickbait. At kapag pinuntahan niyo po yung account na yan o page na yan, mukha po ng ibang Poncio Pilato kung sino-sino pong Herodes ang naroroon. Na hindi naman po namin inendorso yung mga taong yon. Ingat po kayo kasi po usong-uso ngayon ang iba't ibang klaseng scam. Umpisa na natin ang bakbakan dito sa Wanted sa Radyo. Shari. Idol, hindi ko alam kung maiinis po tayo o maaawa sa una nating kaso. Dahil Idol, may nais po sanang ireklamo sa iyo si Zenaida Ganancial dahil dalawa nilang kagawad po ang nawala sa sarili dahil sa sobrang kalasingan, Idol. Lola, pakikwento nga po sa amin itong ginawang pagwawala nitong dalawang kagawad dyan sa inyo. Kasi nung linggo po ng gabi, alas 9:40, yung dalawang kagawad, Jojo Celes at saka si Rinaldo Ganancial, dumating sa bahay. Lasing na lasing, nagsisigaw po siya. Ang matapang dyan, lumabas. Pumalapit sa bahay namin, pinagsira yung lamisa namin. Pagkatapos noon, pumalapit naman dito sa tabi namin yung bahay ng anak ko. So naman po siya nagsisigaw. Nagtatanong saan yung nag-aaway. Sabi nung manugang ko dyan sa kabilang bahay, ito po siya. Oh. May dalang baril ho silang, dalawa? Meron po silang dalawang baril po. Pinaputokan niya po yung bahay nyo. Sa may gilid lang po, na bahay namin. Sino sa kanila yung nagpaputok? Kagawad Jojo po. Si Kagawad Reynaldo meron din pong baril. Opo, meron din po. Matapos mo magpaputok o paputukan yung bahay nyo po, ano pong ginawa nila? Nagpunta po sila sa kabilang bahay po. Dito po sila nagpaputok. Sino po nagpaputok doon sa kabilang bahay? Dalawa po sila dito nagpaputok po. Ang pagkakasabi po sa akin, nakakuha raw po kayo ng mga basyo ng bala bilang ebidensya. Opo. Bakit daw sila nagwawala? May nagtawag daw po sa ilan na pinapakanto po sila sa kabilang bahay pag di po nag-aaway. Tapos dito po sila sa bahay po namin sila unang nagpaloob, nagpaputok. Paano po naawat yung kanila pong pagwawala? Pagkatapos nun sa bahay namin, dito sila nagpunta sa kabila. Matapang, pagwa. Sabi ko, sino matapang, lumabas. Opo, natakot po yung mga tao. Wala akong tumawag ng pulis? Meron po, yun po, nung nahuli na po nagtawag ng pulis, nung dinampot na po yung mga bala po ng baril. Nasaan po yung mga kagawad nung dumating na po yung mga pulis? Wala na po, umalis na po sila. Kagawad Jojo, magandang hapon. Hello, Idol. Magandang hapon po, sir. Isinusumbong po yung pagwawala ninyo ni Kagawad Bongbong. Yung sir, alam na po namin yan, sir. Actually, nasa loob po na po kami ngayon. Ba't kayo nagpaputok, sir?
may tumawag po sa amin doon. Prior po sa incident na yan, sir. Pwebes po ng gabi, may tumawag din sa amin. Siya mismo yan na hinaharas daw siya ng kanyang bayaw. Hinaharas sila at binagbabantaang patayin. Mga kapatid din mismo ng mister niya. Pumunta po kami, hindi naman kami pwede pumunta doon dahil baril yun sa kagranada na nagdala kami ng mga tropa ng pulis. Anong pangalan po ng mga tropa ng pulis? Yung isa, sir, si Sir Palmaya tayo, saka si Sir Simbrano, hindi ko lang matandaan yung iba eh. Ano nangyari pagdating niyo po doon sa site? Wala namin bukod nakita doon, sir. At saka wala kami matanong mga tao dyan, sir. Nahinalap namin, wala, hindi na namin nakita. Ang issue na po kay, umalis na lang kami. Nung linggo naman ng gabi, sir, tumawag na naman sa amin na may gulo. Pinasilip po ni Kapitan sa amin. Sabi nga, tayo na lang bahala dyan, Pilipin, no? Kung papunta na kami doon, sir, hindi pa kami nakapun doon, sir. Kami nagkapabuka na. Kaya umatras kami. Sino po nagpaputok? Hindi namin nakita, sir. Magdilim dyan. Tsaka, walis kami. Ano po yung baril na naka-issue sa inyo? 45 po, sir. 45. Kay Sir Bongbong, ano pong baril na naka-issue sa kanya? Wala, hindi ko alam, sir, na may baril siya. Yung sa akin, sir, license yun. At saka natukang ako dito. Bakit po kayo natukhang, sir? Hindi ko kasi na-renew yung license, sir, eh. Kasi ang alam ko, pag tukhang, sir, drugs. So, napagbintangan ho kayo na kayo po'y gumagamit ng droga? Hindi, sir. Baril yun. Hindi, pero nung gabi na pumunta kayo ng linggo, mga bandang alas 9, ikaw lang may dalang baril, si Bongbong walang dala. Sir, wala na akong dalang baril, sir. Baril, sir. Wala akong baril. Tapos sinasilip na lang ni Kapitan. Sabi niya, tawag na lang kayo ng pulis kung talagang malaking gulo yan. Wala kang dalang baril, sir? Wala, sir. Wala. Sigurado ako, sir. Okay, kasi sir, ang sabi po nila, dumating daw kayo ni Kagawad, Bongbong, at una, nagpaputok kayo dun sa bahay nila, tapos pangalawa, doon naman sa kabilang bahay na may tindahan, nagpaputok din kayo. Opo, sir. Aligasyon na lang po nila yan, sir. So sir, nagpaputok ka o hindi? Hindi ko lang, sir. Kasi ganitong mangyari, sir. Malalaman to, sir, gamit ang siyensya. Yung baril nyo po, sir, at yung mga basyo ng bala na recover sa lugar ng pinangyarihan, yan, sir, ibabalistik yan. At malalaman kung saan galing yung bala, kung saan pinaputok. So mas maganda, sir, ngayon pa lamang, para wag mo na pahirapan yung mga otoridad, magsabi ka ng totoo. Dahil kapag lumitaw, sir, na nagsisinungaling ka, abay, pakukumpiskayin po namin yung baril mo at patatanggalan ka ng lisensya at makukulong ka pa, sir. Opo, sir. Alam ko yung konsekwensya niyan, sir. Problem nila, sir, na yung baril na mga basyo na nakuha niya, ay sa akin po talagang baril galing. Oh, ibig sabihin nagpaputok ka. Hindi, sir. Kaya nga, marami sabihin nilang planted yan. Kasi may utang sa akin na malaki na utang sa akin sa utang yan. Magkano utang sa inyo, sir? Hindi mo ba? 15,000. Oo. Hindi ka pa binabayaran. Hindi pa, matagal na yan, sir. 10 taon na yan na inuulugan. Hindi nila yan binayaran sa akin. Baka gano'n lang yung gusto nila, sir. Quiz lang namin yung utang nila. Oo nga naman, ang lagay, ganun-ganun na lang. Utang dapat binabayaran. So anong ginawa mo? Dahil may utang sila, nagpaputok ka. Wala, sir. Hindi lang ako nagpatutok, sir. So hindi mo inaamin na yung mga basyo ng bala na kuha sa lugar ng pinangyarihan ay galing sa baril mo. Hindi mo inaamin yan. Opo, sir. Opo, sir. Willing ka na isurrender yung baril mo sa pulis para imbestigahan. Naitiposito ko na nga, sir. Ano yung deposit nyo na po? Opo, opo. Marjorie, sinasabi po ni Kagawad, bagamat meron daw siyang baril na 45 kalibre, pero hindi daw siya nagpaputok nung gabing yon. Ang totoo po na, sir, nagpaputok po siya, kitang-kita ko po. Natakot na gano'n ako, sige ako sigaw ng sigaw po sa loob ng bahay po namin. Major Clifford, magandang hapon po. Nasa pangalaga niyo na ba itong baril ni Kagawad Jojo Celis? Yes, sir. Meron po kayong mga basyo ng bala na na-recover sa lugar ng pinangyarihan? Mayroon po, 9mm at saka 45. Ipapabalistik niyo po yung basyo ng bala against doon po sa baril ni Kagawad. Kasi dinidinay ni Kagawad, sabi niya hindi raw sa kanya yan. Pero ini-insist po ng mga witnesses, kitang-kita ng dalawang mata nila na pinaputok po ni Kagawad. Ano po yung lumilito sa inyong ginawang investigasyon, Major? Kung nangyari yun, na pinapunta natin ng police natin, makita yung kasi yun doon sa site. Ginawa ng investigador natin, pinaano yung mga biktima doon na mag-report dito sa police station para magpa-blatter. Tapos nakita mo yung record ni Kagawad Celis. May pangalan siya dito sa police station natin na may expire siya na baril. Tinawagan natin yung Kagawad na isurrender yung baril. Kaya pag kinabukasan ng nangyari na yon, sinurrender niya dito yung may license dati na hindi na renew. So nandito na ngayon sa atin sa police station. So yung 45 na po yan ay hindi pa rin po lisensyado hanggang ngayon? Hindi, sir, expired, sir.
Yung po bang mga balang na-recover sa lugar ng pinangyarihan o crime scene, tumutugma ho ba sa baril na isinurrender sa inyo ni Kagawad Silis? Pinaprocess pa natin, sir, yung request ng ballistic para maano natin doon sa crime lab. Kapag napatunayan, sir, na yung basyo ng bala na recover ninyo ay galing po sa baril ni Kagawad na walang lisensya, ano po yung ikakaso ninyo sa kanya, sir? Illegal discharge of unlicensed firearm, sir. Natin. Bago yan, nag-ano na tayo ng alarm scandal at saka GCQ na executive order, sir. Pandemic, natin ngayon. Attorney Garrett, nakikinig ka kanina pa. Ano yung mga posibleng kasong pwede isampa, lalo pat kung napatunayan na yung basyo ng mga 45 at yung 9mm ay galing sa mga baril ni Naselis at Ganansyal? Ang gusto ko munang puntiryahin dito is una nilang ginawa, which is nanira daw sila ng mga lamesa at ibang gamit. Ating complainant, sir. Oh. Doon pa lang po, meron na silang malicious mischief. Dahil sinadya po nilang sinira yung mga property po ng ating complainant. Okay. Pangalawa po, ang gusto kong malaman ang kanilang intensyon nung pinaputok ang baril. Kung pinaputok nila ang baril na nakatutok or ang intent is takutin ang isang tao, tama po ang ating police na sinabi na ito po ay illegal discharge of loose firearm. Pero nabanggit kanina ni Kagawad, Jojo, na meron siyang galit dito sa mga nagreklamo, sa mga biktima dahil may utang daw ng 15,000 could be the possible reason kung bakit siya nagpaputok. Very material po yung information na yan kasi ngayon mukhang may motibo po tayo. Right. Dahil po may motive tayo, ang naiisip ko na po dito ay illegal discharge of firearm na dahil marahil ginamit yung pagpapaputok ng baril upang matakot po yung complainant natin. Narinig niyo po, Major. Yan po, pag-isipan niyo, Major, yung malicious mischief at illegal discharge of loose firearm. Yes, sir. Yun ang sir. Malicious illegal discharge or alarm scandal, sir. Ang alarm scandal po, sir, mas mababa yon. Masyado pong mababa ang alarms and scandals. Alarms and scandals ay pumapasok kapag ako'y walang intention itutok ang aking baril sa isang tao. Ngunit napakalinaw po tulad po ng inyong nadiskubre na may motibo po itong ating nirereklamo. May motibo, sir. So, illegal discharge of ammunition from loose firearms. Kaysa sa alarm scandal, mas mababaw po yung alarm scandal, Major. Yes, sir. Bukod pa sa 45, Major, may na-recover daw kay 9mm na bala. Yan po ay galing sa di umano baril na gamit at that time ni Bongbong. Tinuro ng mga biktima witness doon na nahiwala ng intention doon siya magpaputok. Pero yung dalawang kagawad, wala na doon sa area na dumating yung police natin. Opo. So, i-invite natin si kagawad Siles, sumama din sa police station para tanungin yung mga kasama yung barangay kapital. Pinakuha na rin natin kagawad Ganansyal ng gabi na yun. Okay, good. Si Ganansyal, sir, kasama rin sa kakasuhan ninyo. Yes, sir. Major, meron na po kayo nakuha mga testigo, eyewitnesses, Major, na willing po mag-testify. Sa ngayon, ito lang yung dalawa, si Nana, si Naida, at saka yung asawa ng anak niya, babae. Kasi yung isa doon, pinutukan ng baril. Parang Ganansyal din ata yung pamilya na yung kamag-anak nila, sir. Sir, kailan namin malalaman yung resulta po ng ballistic test? Pag na-comply na, sir, yung requirement, pag may result na doon sa mag-update ako kagad, sir. Kami po magpa-follow up sa inyo tungkol dyan. Okay, salamat po, Major. Sige, sir. Kagawad, Yes, sir. nasaan na po yung katande mo na si Kagawad Bongbong? Nandun po sa bahay na, sir. Magkaibang kalibre ng baril ang na-recover. Yung 45 po, na meron ka naman 45 na baril, yung 9mm meron din. Kanino kaya galing yon? Hindi namin nakita yan ng paputok dahil madaling din. Pwede ko kaya posible na galing din po yung kay Ganansyal? Hindi ko rin alam, sir. Hindi ka namin nakita. Di ba magkasama kayong dalawa noon? Opo. Nagwala ro kayo yung mesa, sir, na damay. Hindi ko rin alam yan, sir. Kagawad Bongbong, magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Kagawad, yung pong 9mm nyo ba? May lisensya po yon? Hindi ko alam, sir. Wala man kaming baril, sir. Walang baril kami, sir. Kanino po yung basyo ng bala na 9mm na na-recover po doon sa lugar na pinangyarihan? Hindi ko alam, sir, kasi ganito nangyari, sir. Yung Domingo ng gabi, sir, ay matawag sa kay Kagawad Siles, yung inang responde, sir. Tumawag din si Kagawad Siles sa akin na tulungan ko siya daw pumunta sa area na mayroong gulo, sir. Nandun na kami, sir. Bigla na lang, isa-isa namin ang motor namin, sir. Bigla na lang may pumutok, sir. Ang ginawa namin, sir, bumalik kami sa labas. Pero anong ginawa niyo po sa mesa? Sir, yung isa, sir, hindi namin gawa, sir. Gawa-gawa na lang nila yan, sir. Nakainom ho kayo, konti o tama-tama lang? Hindi kami nakainom talaga, sir.
Pero alam mo ba, kagawad, gayon pa man, may mga eyewitnesses kasama ka sa sampahan ng kaso. At ito po ilalakad din po namin sa DILG o sa Ombudsman, yung pong admin case laban sa inyo. Ang reklamo sa amin, sir, patunayan nila, sir, kasi wala ka po malalaman, sir. Kasi pa nga nagre-responde, sir, kasi palaging talagang lugar na yan, sir, palaging nagpatulo, sir. Hindi kami na-responde, yun pa, ang inabot namin, inabot sa binalikan na. Okay. Marjorie, meron bang baril yung mister mo? Wala po. Wala bang may baril kahit sino sa inyo? Sa bahay nyo? Wala po. Sir, wala po niya yung asawa ko po, sir. Nasa trabaho po. Kami lang po ng bata ko po niya sa bahay namin. Tumawag ba kayo ng responde na may nanggugulo? Wala po. Hindi po kami. Bilang nila may tumawag daw po sa kanila. Pero wala namin alam kung sino po tumawag sa kanila. Pero hindi po kami yon tumawag sa kanila. Nung magwala sila, ma'am, anong mga sinasabi nila nung sinisira nila yung mesa? Saan nag-away dito? Saan? Kung sino pong matapang pag lumabas. Pumunta na sila sa gilid ng bahay namin. Na siya ng baril. Nagkasa na siya ng baril. Tapos pinaputok niya po 3 beses doon sa bahay namin. Takot po kami. Kaya doon po sila nagpaputok po ng baril nila. Ma'am, bakit niyo po nasabing lasing po itong sina Jojo at Bongbong nung gabing yon na pumunta sa inyo? Marami po nakakita po sa lugar namin na lasing po silang dalawa sa lugar po namin. So ma'am, pwede namin matawagan mga ngayon? Bigyan niyo mga telephone number, maski na telepono lang, pwede namin matawagan mamaya, no? Ako, sir. Halos araw-araw, babalik-balik sila. Inaamin daw po nila ang kasalanan nila. Basta magtakot po nila kami, sir. Bakit? Kaya nyo bang magbayad sa abogado? Wala kayong pera. Kami may pera. May 100,000 kami bayad. Yun ang sabi nila ni Kagawad Jojo. Doon sa headquarters ng pulis, lasing na lasing. Bulol-bulol na ang salita dahil lasing na lasing. Andiyan ang mga pulis, nakikinig sa sinasabi niya. Pinagsabihan pa kami, paalayasin kami sa bahay namin dahil hindi kami nagbayad sa lupa. Kagawad. Kagawad, ba't kayo napapatawa, Kagawad? Kasi Kagawad, tatawagan po namin yung pulis na yon. Totoo ba nagbitaw ka ng ganong salita at nakikinig daw yung isang pulis? Sir, hindi ko totoo yan, sir. Mahirap din po ako, sir. Kaya nga, sir, binibinta ko lang ang hulugan yung lupa na nasa bahay nila ngayon. Binahayan niya. Dahil wala rin akong kapira-pira, sir. Alam mo, Kagawad, kapag ikaw ay nakasuhan, pati kalsulsilyo mo, ibibenta mo. Sinisiguro ko sa'yo, dahil pagdating pa lamang sa abogado, masisimot ka na. Saan ko hanapin yung 100,000 kung mayroon din yung kung ganyang kalaking halaga, sir. Hindi ko na ibibinta yung lupa ko. Kaya nga, sir, bukod sa ibibenta mo lupa mo, pati kulangot mo, kung may bibili sa kulangot mo, ibenta mo na rin. Alam ko yan, sir. Kami po ay handang tumulong sa mga complainant na para sampahan po kayo ng kasong administratibo. Idadaan po namin ito sa ombudsman. So dalawa ang tama niyo po dito, sir, sa admin at saka doon po sa kriminal. Ito ni Garrett, meron tayo ngayon yung batas dahil sa COVID. Meron bang nilabag mga ito? Ang testigo ng mga tao, pati po dun sa police station, nakainom po yung dalawang kagawad natin. Ngayon po, pag nakainom ka during liquor ban, may tama ka po under our bayanihan law. Dahil malinaw po ang ordinansa, liquor ban po tayo during this time. So doon pa lang po, meron na silang offense. Kagawad, 3 ang kaso pala sa inyo. Sir, hindi naman natin kayang pigilan yan dahil ganun yung aligasyon nila. Anyway, persi pa lang naman yan, sir. Aligasyon na yan. Kayo naman po innocent until proven guilty in the court of law. Ika nga. Yan po yung makakorte, sir. Now, depende na lang, sir, doon sa mga testigo at mga ebidensya. So far, sir, malakas-lakas pong ebidensya nila dahil A, may mga eyewitnesses, and then B, meron pong bala, and then C, may baril sa inyo, yung basyo ng bala na na-recover sa crime scene, plus yung pong baril, sinurrender nyo sa police, 1 plus 1 po yun, pag naging 2, ikaw po yung 2, makukulong. Hindi ako, sir, kung mapapatunayan na nila dahil sabi mo nga, inisyente pa rin naman tayo. Sir, itigil nyo na po muna kung ano mga iniisip nyo, lahat po ng klaseng kababalaghan, ceasefire po muna. Kung meron po kayong galit dito sa complainant namin dahil may utang na 15,000 at hindi pa nagbabayad, bakit mo nga pala sa nabanggit amin yung 15,000, hindi ko naman tinatanong. Malicious motive yan sa kanila, baka gano'n na yung gusto nila, kaya lang marami nang sumakay, kaya gano'n lumaki yung issue. Teka muna, anong motive nila na sila pa nga may utang tapos silang may motive sa inyo? Parang gano'n nga, sir. Basta sir, isasampa namin itong kaso sa korte and then po admin case. Okay. For the meantime, sir, huwag nyo na pong dagdagan pa kasi bawat gawa nyo ng kalokohan, 1 count po yan. Sir, mabuting tao po ako kaya nga sila nagkalupa dyan dahil binigyan ko sila ng tsansa
na magkaroon din ng sariling lupa. Paano po sila nabigyan ng lupa, sir? Hulugan kasi yan, sir, eh. Mura lang yung bigay ko sa kanila. Saan po galing yung lupa, sir? Ang anak ko po yan, sir, sa ating magulang, sir. Na matagal na nila hindi binabayaran. Opo. Salamat po, kagawad, ha? Nagharap po kami sa barangay nung isang araw. Nakikiusap po sila sa amin na patawarin na namin sila. Inaamin na nila ang kasalanan nila. Bakit hindi namin sila mapatawad samantalang ang Diyos nga nagpapatawad daw? Sino po yung nasabi ng ganon? Si Bongbong. Sino po mga nandoon nung magkaharap-harap kayo sa barangay? Sila, kapitan. Chairman, magandang hapon po sa inyo, Chairman. Nung magkaharap-harap po si Zenaida Ganancial at saka itong si Kagawad Bongbong Ganancial sa harap ninyo, hindi ko pumayag si Zenaida Ganancial na patawarin si Bongbong bagamat humingi siyang kapatawaran at umaamin ng kasalanan? Totoo ba? Hindi sila nag-reglo. Tapos, pinahiring ko sa pangkat. Magkaso daw sila. Hindi sila hingi ng pamanin, yun ang sabi nila. Nag-settlement ang kasama yung isa. Pero si Sinaida, hindi siya makipagsitol. Ano yung terms doon sa settlement po? Magbalik na ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. Si Sinaida hindi na pagsitol. Kaya dinala ko sa pangkat. Yung ang mag-hearing sa kanila. Hindi namin ang dalawa. Sabi nila, hindi kami nagpaputok niyan. Si Kagawad Ganancial at si Sinaida, TI niya yun si Sinaida. Yung wibis ng gabi, siya rin ang nagpa-blatter sa munisipyo na mayroong tao doon sa kanila, na mayroong granada, mayroong armas, pinaga lahat ng mga saging ng samurai niya. Yung dalawa rin, nag-disclose yun nung wibis. Hindi nila nadakit yung tumaga ng mga kahoy. Kaya sabi daw, nila ng dalawang kagawad na tinago daw nila ni Sinaida. Yun ang dahilan. Sunod na linggo, may gulo naman doon. Pumunta naman ang doon ng dalawang kagawad kasi magkatabi lang man sila ng bahay doon. Thank you po, Chairman. Sir Darwin, isa po kayo sa testigo sa nakita nung pagpaputok ng baril di umano nitong si Kagawad Jojo at Kagawad Bongbong. Oo po. Sira yun po yung lamisa at saka may baril silang dala. Sino po sa kanila may dala ng baril? Dalawa sila po. Saan po nakalagay yung mga baril? Sa kamay po nila. Hinawakan po nila yung baril saka nagpaputok sila. Sino po yung nakita niyong nagpaputok? Dalawa po sila ni Kagawad. Sino pong nag-uunang nagpaputok? Si Jojo. Saan po pinaputok ni Jojo yung baril? Sa lupa. Si Bongbong, saan naman siya nagpaputok? Sa lupa rin. Habang sila yung nagpapaputok, ano po mga sinasabi nila? Lumabas daw yung mga matapang. So tumutugma doon sa sinabi ni Lola. Ilang beses po sila nagpaputok? 4. So pagkatapos paputok sa bahay ni Lola, anong ginawa nila sunod? Nagpunta na po sila sa kabilang bahay tsaka yung may nagbili ng babae. Sabihan pa nila na sampalin nila tsaka barilin nila. Wala po tong kasalanan yung babae. Nagbili na yun sa tindahan. Yung may-ari ng tindahan, nakita rin yun, narinig yun. Oo, dami naman ng tao. Tsaka tinutukan yung babae ng baril. Nasaan ka noon nung nagpaputok ng baril? Nandiyan ako sa tabing bahay kasi natakot na kami. Tumakbo ako. So maraming mga testigo rito nakita. Opo sir, dami pa. Kami po ay nag-iimbestiga para mas mapabilis po yung pagresolba sa kaso para makatulong po ito sa mga kinaukulan sa kanilang ginagawang investigasyon. Magkano kayo ni Darwin, Lola Zenaida? Hindi namin siya kamag-anak. Nakatira po sila doon sa may taas ng bukid. Yung may-ari din po ng tindahan, may cellphone. Kitang-kita ang nangyari. Okay, Bibigay ko sa inyo ang number nila. Sige po. Lola, ano po may tulong namin sa inyo ngayon? Meron ba kayong mga pagkain dyan? Wala nga po eh. Yung asawa ko po ngayon may sakit. Okay. Wala nga kami pambili ng gamot. Ano pong sakit ng asawa niyo, Lola? Nervyos po. Tapos nag-high blood siya. Pakonsulta ko na rin po, sir. Naubos na yung pambili ko ng gamot. Magkano po yung pambili ng gamot, Lola? Sabi nga ng doktor, pag naubos na yan, ikonsulta ulit yung binili kong gamot. Kasi ang resita niya, 30 piraso. Yung isa naman, 20 piraso. 2 klaseng gamot lang ang binigay. Yun ang binili ko. Kung papadalang kita dyan ng 10,000, Lola, pwede na ba yon? Opo, pambili din po ng pagkain niya. Salamat po, marami po, sir. Salamat. Kayo lang pong aasahan namin, sir. Hindi lang po 10,000 kasi gamot sa pagkain. Ilan po ba kayong pamilya dyan? 5 pamilya kami dyan. Yung anak ko. Tapos, wala ding asawa. Nandyan din sa bahay. Yung mga apo ko. O sige, padalang kita ng 20,000, Lola. Opo, sir. Salamat din po. Kontakin po kayo ng reporter namin. Papadala kami ng 20,000. Ano po? Salamat po, sir. Walang anuman, Lola. Ingat po kayo, Lola, ha? Magsilbi po kayong anghel sa amin, sir. Maraming salamat.
Major, meron na po kami mga nakausap na mga testigo. Actually, isa pa lang, pero sa sari-sari store ho pala, matapos ho sila magpaputok itong dalawang kagawad daw sa bahay nila Lola Zenaida, pumunta sa sari-sari store, yung bumibili raw, tinututukan, binantampang sampalin, at nagpaputok sila doon. Parang lumilitaw na napakasiga ho ito mga ito. Ano ba sa pagkakakilala niyo po itong kagawad Bongbong at sa kagawad Jojo? Actually, sir, bago lang akong hipi dito, 7-8 months pa lang ako dito. Nung nangyari yun sa barangay po, marami akong texter, sir, tumatawag. Matagal na yan nila ginagawa dyan. Nung una pa, mga ibang hipi na dumaan dyan. Kasi may kakilala o kaibigan na pulis dyan. Mahirap yan. Pag hindi natin binigyan ng action agad, at saka hindi ko lang din sa inyo na magtulungan tayo. Kung sino yung witness, sino yung biktima, encourage natin na talagang lulutang pupunta dito magparikot, saka gagawin natin. So yun si Nanay Sinaida, sir, at saka yung asawa ng anak niya, pumunta dito. Pinakuha natin yan sa patrol natin, tapos nalalayan, tapos din yung BILG natin dito sa Inabaan. Tulungan din sila para tapos binigyan pa natin yan ng support. Kailangan mga pagkain nila doon sa bahay nila. Kasi sabi nila, ayaw nilang umuwi doon sa bahay nila kasi may mga ibang official na gustong kumausap na reviewin. Binigyan natin ng contact number natin, Globe at saka Smart, para mabilis kung ano yung dapat nila kailangan pa nila o maitulong pa namin doon sa kanila para sa pagpatuloy ng kaso na gusto nilang isampa doon sa Okay. Medyo pinahangan niyo po ako, napakabuti niyo pong opisyal ng PNP. Sana po, hindi po ako nagbibiro, balang araw kayo pong maging PNP chief kung ako pong tatanungin ninyo. Napakabuti niyo po. Pinahangan niyo po ako doon, mga sinabi niyo kanina. Medyo. Yung dapat, sir, na mabigyan natin talaga ng yung mga complainant natin. Kasi pag sabi ko dito, sir, magaling pa sila o malakas o ano pa sila sa akin, sila na yung mag-ipi dito. Ito nga sinasabi ni President Duterte, not under my watch, di ba? Nagsisiga-sigaan sila noon, hindi po ngayon. Hindi na ubra ngayon sa inyo, medyo. Tama. Correct, sir. Pwede nyo rin po papuntahan yung tindahan. Witness daw po yung may-ari ng tindahan at maging yung bumibili sa tindahan at that time, tinutukan daw po at binantang sampalin nitong dalawa. Yan po, Major. Dagdag po sa inyong mga testigo. Sige, sir. Punta namin yung tindahan doon sa area, sir. Kasi kung kayo po pupunta doon, Major, lalakas ang loob ng mga yon na magsumbong. Mas maganda siguro, Major, kung kayo po isasama mismo kasi kung mga tauhan nyo lang. Actually, sir, sa lahat ng lakad dito, sir, ako talagang sumasama sa tao, sir, kasi ayoko nang, Opo. gusto ko talaga ako para makita ko talaga yung yung reaksyon. Ayoko nang parang malatuba, sir. Ay, kung gano'n, Major, dapat ikaw ay senador. Hindi lang PNP chief. PNP chief muna, tapos senador. Mahal mo, Major, Vice President. Mabuhay kay Major Clifford, ha. Sana po dumami pa mga pulis katulad nyo. God bless po, Major. Thank you. Sige, sir. Salamat din, sir. At ang susunod nating reklamo, mano-nosebleed tayo. Anyway, nandiyan naman si Odette. Sakaling mano-nosebleed ako, sasaluhin tayo. Di ba, Odette? Sherry, pakikwento muna. Ano ba itong reklamo ni Sir? Isang Australiano po ang nais pong humingi ng tulong sa inyo. Siya po si Jason Stewart, 51 years old, at iniwan po siya ng kanyang asawa na si Annabelle Stewart at sumama daw po ito sa ibang lalaki. Idol, bit-bit daw po ang mga anak nila. Sir Jason, where is your wife? Where's Annabelle? With the boyfriend and the children. What happened to the both of you? Obviously, sir, it's complicated. I try and keep it short, but I was in Qatar for 3 months during the American and Iranian bombing. So my life was in danger, and that's why I got stuck there for 3 months. When I come home, Kuya from Monyust, Nueva Ecija, at my house when I get home. Okay. Which we banned him from our house. We got him out of our house because of police records and this. So I was very surprised when I get home that he was at my house. So when I get home from Qatar, I was sending 100,000 pesos per week. I'm an international specialist in engineering. So I build your NAIA, your NLEX, and Kepatex, all the big posts that go underground and come out. Wow. I am the engineer in charge of this. Okay. And, I hate to sound like a Sir Ulu, but I get paid a lot of money because my responsibility is for 200, 300, 1,000 men and women, engineers and everyone, for their safety. We drill up to 150 meters underground. Everything is very important. And so I have that responsibility. And that's why I get paid big dollars.
So I work in the Caribbean, America, Australia, all around the world. I send everything to my wife and my children. But those projects that you mentioned, they are mega projects here in the Philippines, like NAIA, NLEX, even SLEX, you said? It was your company who built it? When I was in the Philippines, I was actually in New Zealand for the earthquake relief. And my wife will say that, oh, you don't have much jobs, you're never employed, but I'm a consultant. So I get employed for specialist contracts. So the earthquake New Zealand, I was there for 6 months. And I was sending home 80,000 pesos every week. Yeah? And then we had our first child. My contacts got me into BAWA in the Philippines. So I come to the Philippines. We're living at MOA, at the Sea Residence for 3 years. Yeah? Then I was getting paid 300,000 pesos per month, goes into our bank account. And then from there, the economic downturn, I did not have too many contracts. So I did not work for 6 months, but then I went to Australia and I built a shipping terminal for international shipping. So for 6 months, and then I was sending home 80,000 pesos per week. And then in Qatar, I was working for the Prince of Qatar. I was sending home 100,000 pesos per week to my wife. Sir, I'm really amazed. You've said enough. I'm really amazed by all these projects that you mentioned to me. They're really big, huge, mega projects. And it sounds to me that you're a very important person with a very important job, and you've done a lot here in the Philippines. And I appreciate that. Now, my question to you, when did you marry Annabelle? I met Annabelle in the mines in Australia. I was a construction manager. I was the big boss of a 6 billion Australian dollar mine for iron ore. And Auntie Anna was the boss for hospitality. So she was an international chef. I was an international engineering project manager. When was this? 2012. She was a senior chef for the mines. So her job was to control the chefs, the cooking, and facilitating 24 hours for cooking for the men and women. And she has 2 children by you? Yes, but she has 2 children by someone else. Oh, by someone else. All right. So what can we do for you now, Mr. Stewart, sir? Well, I have not seen my children since the 29th of last month. I know she's having an affair. Okay. And I can send you, I have video evidence and statements from all the madams and kuyas, like the nanny and the workers, seeing them kissing, sleeping together and all this. I can show you this. I can send that to you if you give me your email. Now, these 2, the 3 years old and 5 years old, they're not your biological children, but whose last name are they using? They're adopted. They're adopted. Okay. And what is it that you want to show us, sir? You want to show us some documents? If you give me actual staff to give me your email address, I will scan and send you all the evidence I have to prove what I'm saying is true. Annabelle. Good afternoon. Okay, Mom, on the other line is Mr. Stewart, and he is filing a complaint against you, and he's looking for you, as a matter of fact. And where are you at right now? I know that. You know this? I didn't blather him. You didn't blather him? What do you mean you didn't blather him? I didn't blather him. I said I want to talk to him. And so they have barangay home. 8 times never turned out. Why did you mention barangay? Because I went to the police station. He kicked me out. The first one sent the He kicked you out? I got all evidence. My security guard, I got the report twice. Okay. And what is the reason why he kicked you out? Number 1, he's alcoholic. After he's drunk, he keeps chasing me that I got a boyfriend. I said, I'm going back to work. I said, oh, are you going to your ex-boyfriend? Okay. That's why he just asking. And when I left the door, I'm talking to someone in my in other bedroom. He said, I'm talking to someone that's like a Phone bedroom. Yes. Okay. He's accusing me I have a boyfriend. But do you have a boyfriend? No. If I have a boyfriend long time ago, if I want to. Now I'm 50 years old today. Okay. Why I need a boyfriend? I already have a husband. They got Ulu husband. Why is he accusing you of having a boyfriend if it's not true? Because when I was locking into my bedroom,
not my bedroom. I was in the other bedroom. I took it because my kids are running around is too noisy. I'm talking to one of my colleagues at work. They're going back to work. He said to me, "Oh, why you didn't lock the door? You got a boyfriend. You're having a phone." I said, "What?" And after that, they keep jealousy and keep jealousy and keep jealousy. Oh, it started with a joke made by your friend. He took it as a serious statement from your friend. He said to me, that's why you're going back to work, because you want to go see your ex-boyfriend. Keep saying that. All right, Mr. Stewart, talk to your wife. Go ahead. She's listening. Annabelle, in my profession, you lie, you die. Yes, because I'm in serious engineering, in serious business. Yeah, so I can tell you categorically, for certain people have said to me and have given video evidence without give to Raffy, and they put video statements with their names, their date of birth, and everything else, that you and Dexter have been sleeping in my bed with my children, having sex. They've seen you at the back in my house, kissing and hugging. You have been to see residents and stayed there for 3 days, you and Dexter alone, without the children, while the nanny's looking after them. And the nanny has been very, very forthcoming for me. But the workers that are working around the house have seen you kissing passionately and hugging passionately. And I have these video statements with their names, their date of birth, and who they are. I've gone to the police. You came round here, you ripped the CCTV cameras up here of you threatening to kill me on the phone in my house. In my name, my house. Actually, my house. Miss Annabelle, you reacted when he did mention about in his house. What was it all about? It's my house, because that house under my name, the car's under my name, all the furniture or everything in the house is mine. It's yours, but who purchased those properties and put it under your name? My money, I work in Australia for about 22 years. I'm in a catering manager in a mining. Catering manager, okay. Yes, $500,000 a month. Before we get married, I get a house and property here in Malaysia, 3 properties, 2.5 hectares, 3 hectares before we get married, and 2 houses. Well, with that salary, 500,000 pesos a month, you were able to buy tons of properties? Remarried only 8 years. I resigned my company because my hand can't work anymore. I got money from my work. Okay, ma'am, hold on. Can you give me the rundown of the properties you did mention a while ago? The house and lot. What else? Yes. How much is the house? 3 hectares. Okay. 3 hectares. That is 2,700 per hectare. That's 3 hectares. Okay, 2 hectares. What else? House and lot. How much is the house and lot, Miss Annabelle? All that is gone. I've been told that before because he's not working for how many years in Australia. And then when I come back to Australia 5 years ago, or nearly 6 years ago, my hand is get swollen, can't go back to work, and I got money from my work. It paid me about nearly $1 million. $1 million? Yes. $1 million? Are you serious, ma'am? Yes. What is it? Are you a CEO? Wait, hold on. No. Just hang on. Listen. $1 million a month. No. When to resign. Because I can't work anymore. No, wait a minute. Ma'am, $1 million a month? No, Australian dollars. Not a month. When I resigned, just listen. When I resigned, I applied my superannuation in Australia. Okay. Hold on. As we call that in here. So Jason. 31 million. 31 million. I would like to say something. 31 million pesos a month? 31 million when I bring home. So you get paid 31 million pesos a month in Philippine money? Not a month. Do you think I spent 31 million in 5 years? So I bought the palay buying station. I bought the truck. Okay. And he worked in Philippines. Okay, so you have a buying station, you have a truck, you have a house and lot, you have 3 hectares, all from that 500,000 pesos a month, and then later on you said $1 million a month or Korean dollars a month salary? No, it's not a month.
Mr. Stewart, would you like to react to all those things that she said? In 2014, Auntie Annabelle, she's an international chef, and I love my wife to death. Yeah, she's a beautiful woman. Yeah? Okay. I try not to cry, but in 2014, Auntie Anna was overwhelmed with work, and she lost the use of her hands. And for 1 year, I cared for her and looked after her, and fought legally with the doctors, the lawyers. I drove her to the psychiatrists and the doctors and cared for her to get her rehabilitated, yeah? And I got her a payout of, and I'll be honest, yeah? The first one was 80,000 Australian dollars, and then I got a payout for her, which I had to fight every day with the lawyers, solicitors, Slater and Gordon in Australia to get a payout of 500,000 Australian dollars. So I'm in Qatar for 3 months. 12 minutes to midnight on New Year's Eve, everything go wrong. I lose 57 ton under the sea level, and the 25 millimeter hoses try and rip my head off and lose my life. And I could not contact my wife for 3 days. My nanny tell me, oh no, Annabelle and Dexter are in Kasai. Sleeping together. 3 days for New Year's Eve, I cannot contact my wife. And I asked, why? Bucket. And when I send you the video evidence of the nanny and the workers and what they see, you will understand up here. Okay. Yeah, I can see what you're saying. I said to Annabelle, why? For 3 days, you not respond to your husband? My daughter's 3rd birthday, 2 days, no contact. Then I found out that Auntie Anna and Dexter are sleeping in an apartment together and leave the children here. Who's Dexter, Annabelle? My nephew. Dexter is your nephew? Yeah. So that means you're sleeping with your nephew, if what Mr. Stewart is saying is true? That's why he thinks, because he's my driver too. Okay, sorry Ma'am Annabella, kasi Jason said that the nannies and some workers have testified, this is on camera, in a video, where they said you and Dexter having contact. Can I hear the video or can I see the video? Let me make a statement, yes? Any video evidence is given to you, Kuya, yeah? In private and confidential, yeah? Because Auntie Annabelle on Nui 3 weeks ago came round with a knife and threatened me with a knife. So everyone is scared. Mr. Stewart, I want to be fair here. So you have a clip wherein the nanny and some of the workers were saying that in fact Dexter and your wife are having a relationship and they were caught having a sexual contact. All right. Ma'am, meron daw po ma'am, may video raw. Can I hear the video? Can I hear the video? Right. Or Okay. I Mr. can Stewart, see it? can you share us the video? That's for legal reasons. I guaranteed the people that did the video that you would protect their identity. Yes, and their yes, I would. confidentiality for legal purposes because they're scared for their lives. I understand. Because right now, until such time that you would produce that video to us, it will be considered as hearsay. Okay, it will be hearsay, If you give me shearsay. your email, I'll send it to you. Okay, let me consult a lawyer about that. Okay, Attorney Garrett. Now, Mr. Stewart said that there is a video wherein the workers and the nanny were testifying that, in fact, Mrs. Stewart and this guy Dexter are having an affair. Would that be admissible in court? Yes, sir. Video evidence is admissible in court as long as the person in the video can authenticate it, that what he says there is indeed true. Okay. And that he did not execute it under duress. Okay. That means that they need to say that Annabelle nor Jason coerced them to produce the video. So it was done voluntarily? It was done under their own free will. Okay. And that what they said there was true. But they need to testify before the court in order to make that evidence admissible. Okay, all right. But it is admissible in court. All right. So, yeah, Mr. Stewart, that would be admissible in court if you would proceed in filing a case against Mrs. Stewart or Annabelle. So I have no problem with my wife having an affair. What I'm worried about is my children, my 3-year-old and my 5-year-old children, Okay. in a house where the 24-year-old boyfriend, when he gets lasing, So Dexter is 24 years old? yeah, 24 years. Auntie Anna turned 51 today. Happy birthday, darling. Does it include having Mr. Stewart, like, you know, boom boom,
something like that. The photograph that I can send you 3 years ago is Dexter and Annabelle, and everyone said, "Oh my God, they're like husband and wife." Hold on, this is your former nanny. Okay, Miss Lorena, ano po yung mga nalalaman nyo, nakikita nyo noong mga panahon na si Mr. Stewart ay wala at si Mrs. Stewart ay nandyan at meron kasi mga sabi-sabi na meron daw tong karelasyon na ibang lalaki? Simula po nung tumira po ako sa kanila, dumating siya, yung lalaki na nagkangalang Dexter. Aha. Hindi pa po siya sa bahay nakatira, nagkakausap na sila lagi. Okay. Pero hindi ko na pinapansin. So, nakita ko nung after New Year, nung dumating dyan sa bahay nila sa Lancaster. Ang sinabi niya lang po sa akin is, kaya daw siya naging close dun sa lalaki na yon dahil wala raw siyang kapatid na lalaki. Yan ang sinabi niya sa akin. Pero po, nakikinig lang ho ako. Wala ho akong iniisip na ano man na masama sa kanila. Tanaon lang po na tumagal ako sa kanila na nagsasama po kami nung, kasi si Mr. Jackson wala ho dyan sa bahay sa Lancaster eh. Nagtataka ako kung kamag-anak ngayon, bakit iba yung trato ng asawa ni Mr. Jackson? Pero ano napapansin niyo po sa pamagitan ni Dexter sa kani Ma'am Annabelle? One time, nagtatalo sila, binato yung cellphone. Nagtataka ako, bakit doon natutulog sa kwarto ng mag-asawa? Magkasama sila. Eh, gabi-gabi ho, yung ganun. Pero nagsawalang kibo po ako dahil siyempre, hindi po ako naniniwala. Ang sa akin, parang suspetsa ko lang yun. Nung umuwi na ho ako, kasi ang sabi niya, lahat kayo uwi. Kasi may pangyayari daw na hindi maganda. Ngayon, nung umuwi ako sa Palawan, bakit ako lang umuwi? Bakit yung tatlo nandyan pa din, tsaka yung lalaki? Tsaka yung hinatid ako nung pinsan niya sa airport, bakit naiwan lang silang dalawa? Si Dexter at saka itong si Ma'am Annabelle. Kaduda-duda ho yun. Tsaka one time ho, nakita ko sila na magtatabi sa isang kwarto. Pero hindi ako nag-isip noon. Wala akong iniisip. Ang sabi kasi, kamag-anak niya, pamangkin. Pero kung pamangkin, bakit ganun? Iba yung trato nila. Husband and wife ang tratuhan nila. Bakit matutulog nga sa isang kwarto kung sila Hindi ko nga po alam. magkahit? Dahil hindi naman po ako nagtatanong. Siyempre, katulong lang po ako. Amo po siya. Sa akin, suspect lang po. Pero, nung time So ma'am, sorry ma'am. In short, hindi mo talaga nakita actual na itong si Ma'am Annabelle at saka si Dexter. However, nakikita mo na silang dalawa ay nasa loob ng kwarto. At nagtataka ka bakit si Annabelle at sinasabi niyang pamangkin niya ay natutulog sa isang kwarto. Oo, parehas po silang nakainom at lasing. Parehong lasing. At nag-aaway pa kuminsan, nagpabatuan ng cellphone. Opo, at hindi lang po yun. Hindi lang po isang beses na nakita ko, pero in-ignore ko po yun. Mga ilang beses po ma'am, approximately, sa tansya niyo? Maraming beses din po, kasi siyempre sa taas sila natutulog. So, kita po, pero hinayaan ko lang. Kasi sa akin, hindi ko iniisip na ganun nga sila. Pero iba talaga yung kilot nila. Parang mag-asawa sila. Mr. Stewart, she said she saw with her own eyes several times that your wife and Dexter were sleeping inside your bedroom. And on top of that, she saw your wife and Dexter in several occasions quarreling. It's like a lover's quarrel. Oh. I just made it short. Jason, would you like to respond to that? So under Section 333 of the Philippine Code, all you need is to see two people sleeping in the same bed or in the same pajamas. That is adultery. I do not care for Dexter and Annabelle. This has been going on for 3 years. They've stolen all my money. They've taken everything from me. He's got motorbike, this. All I care about is the welfare of my children. You have to file a case first against her in order for her to be pressured and be obliged to surrender your children back to you under your custody. She will not let me speak to my children. I have not spoken to my children since the 29th of last month. I cannot see my children. I don't know where they're living. I don't know where they are. The barangay captain said they're sleeping on the floor on a mattress, no furniture, no aircon, nothing. This is why I ring you. I have my private attorney, but he said, 2 years. I go, I know. The police say can't do anything. The barangay captain knows where they live, can't do anything. Where are my children? How can I protect my children? What can I do? I'm a papa.
I'm a dad. I work my off to protect my children. I do everything to protect my children. Annabelle, hindi ka na konsensya dito, ma'am. Hindi niya anak yung dalawang bata, and yet mas concerned pa siya sa mga bata kaysa sa'yo. Sir Raffy, pakinggan niyo ako. Hindi lang yung gusto niya ang nasusunod. Kasi siya, kahit saan kayo magtanong sa area namin, sa security guard, siya yung laging may problema na nagwawala doon. Ngayon, nung unang araw na pinalayas niya ako, Opo, ma'am. yes, minumura po kami niyan, dinuduro-duro ako, every night na po bang gano'n, ang gagawin Hold on, ma'am. Then, balik tayo sa katulong. Miss Lorena, totoo ba yung sinasabi ni Ma'am Annabelle mo, dati mong amo na luminit ng barumbadro itong si Australiano at dinuduro-duro lang daw siya, pinapalaya siya and all? Meron ka ba napansin na gano'n, na abusado itong si Mr. Stewart? Sa totoo lang po, mabait po si Mr. Stewart. Wala akong masabi dyan. So hindi totoo itong mga pinagbibinta. Natural lang po siguro magganyan yung asawa niya kasi siyempre po nakita yung lalaki doon sa pamamahay. Kahit sino po. So wala ka nakita na pang-abuso o ginagawang pananakit, pagwawala nitong si Mr. Stewart nung nandoon ka pa? Pananakit lalo na kay Annabelle, wala? Nung nandun po ako sa kanila, wala po. Madam, ma'am. Yung Lorena na yan, pinalayan po yan ng kanyang doon sa katapat namin. Nakatapos po yan siya ng ilang linggo. Nangutang po yan ng pera sa akin. Ngayon, sabi niya, nangungutang na naman kasi na-lockdown dito sa Naik. Wala siyang pera. Kasi sabi ko, wala akong pera at ninakaw ang pera doon sa bangko namin, kako. Ngayon, binak na niya nga ako. Itong, gusto niya ibigay ko yung number nung kanyang borat na pinalaya siya dahil sa nagagawan niya. Sige po. Binan nga po siya. Ako lang nag-ayos. So ma'am, ang gusto kasi mangyari pala ni Mr. Stewart is magkaroon naman siyang karapatan doon sa mga anak nyo. Sir Raffy, dito sa DSWD, dito sa barangay, sabi ko sa kanila, hinihiram po yung anak namin. Sabi ko, 2 nights, 2 days. Ano po bang gagawin? Sabi ko po, ma'am, i-settle mo na itong unang yung problema. Sabi niya na raw, tapos i-settle natin sa mga bata. Yun po ang sabi sa akin. Hindi ko na po pinipigilan na ibalik po yung mga anak namin. Anak po namin yan. Sir Raffy, hindi po kasi siya sumisipot sa mga usapin para magkaliwanagan kung ano yung gusto niya, kung ano yung gusto ko. Okay, ganito ma'am, para mag-shortcut na tayo ma'am. So pumapayag ka na yung mga bata ipapahiram mo kay Mr. Stewart. Anytime po, Sir Raffy. Alright. So pwede natin gawin yan, yung pag-uusap na yan sa barangay, kami po mamagitan sa kasi DSWD. Opo. Anytime po. Alright, sandali po mama. Mr. Stewart, okay, this is what's gonna happen. My staff will accompany you and Miss Annabelle in the barangay. We will write up an agreement. In that agreement, it will give you the right for visitation for your children or your children staying with you for a certain number of days. Koya, what I want is, I cannot stop Ma'am Annabelle having her affair. Why? Why can't you not stop her having an affair? Just file a case and it will stop. Love is love, Koya. What I can stop is my children seeing this wrongdoing at the age of 3 and 5 years of age, is seeing this going on. And that's my problem, Koya. My problem is not to put Auntie Anna and Dexter in jail under Section 333 of the law for adultery, especially when he knows that I'm married to Auntie Anna. This is not my quest. My quest is to get my children out of that situation. Attorney got it. For me, I want the children to be taken out of Annabelle's custody and transferred to Mr. Stewart. Now, is it possible using, the case of adultery so that the government can take the children away from Annabelle and transfer the custody to Mr. Stewart? Yes, sir. Is that possible? Yes, absolutely. As legal technique dictates, we can use the conviction for the case of adultery to justify the termination of custody, which is now belonging to Annabelle, so that the children will be transferred to the custody of Mr. Stewart. Since we have strong evidence of somebody willing to testify who saw them sleeping in one bedroom in multiple times, there's almost a moral certainty that they did have carnal knowledge with each other. Therefore, the conviction for adultery will come real quick. And after that, the transfer of custody will come as a matter of course.
Did you hear that, Mr. Stewart? If you will file a case of adultery against Annabelle and it will be proven in court, and it will be proven because you have overwhelming pieces of evidence and witnesses, then the children will be taken out of Annabelle's custody and will be transferred to you. Hello, Miss Cruz from the DSWD. Yes po, yes po. This is the situation. Annabelle, as per Jason Stewart and some witnesses, Annabelle is having a relationship with another guy. Annabelle and Stewart, they're both married to each other. But Annabelle is committing adultery, and there are witnesses that would prove that. So what would be the reaction, or what would be the course of action as far as the DSWD is concerned in matters like this? The two children is with Annabelle, and Mr. Stewart would like to have custody of the children, or at least borrow the children, or have some rights for visitation rights, or at least the children staying with him for a few days. But as far as I'm concerned, for me, I wanted Mr. Stewart to file a case against Annabelle so that the children's custody will be transferred to him. But I would like to hear your opinion about this. So I think that it's better if we can talk to the complainant. Okay, that's what I thought. So we will bring Mr. Stewart in your office. Yes, sir. Okay, all right. Well, We have protective unit Alright. that will handle that kind of case. okay, very good, very well. Okay, so we're gonna do it in your office with some social worker, of course, with you, and we can square these things out, right? Yes, sir. And you can make a decision as to who. Yes, sir. Okay, Yes, sir. So Who has the we right for the children? We can do the counseling. We can talk all about what are their concerns, Okay. complaints, to okay, settle everything in one room so that we can fix them. okay. So we'll come by your office probably before the end of this week. Is that okay, Ma'am? Yes, sir. Yes, We'll see sir. you then. Yes, sir. Ma'am, thank you so Yes, much. sir. No, Thank you so much. Thank you so much, sir. All right. Mr. Stewart, this is what's going to happen. We're going to accompany you to the office of the assistant head of the CSWD in Cavite, and the topic will be about the custody of your children. Your children will be transferred the custody from Annabelle to you, and we will use the case of adultery, and of course, we will provide the CSWD with all the pieces of evidence that you have and the statements from the Yaya and other workers, and with those Can things I just combined. make one statement? Go ahead, po. Everything I'm doing now is a last resort. Now I'm crying now. I'm just looking after the babies. If your wife loves someone else, so be it. I'm just looking after the babies. Sorry, mate. Okay. I just when I hear stories of even another man hitting my wife with a fist, that worries me because I love my wife. And they say if you love her that much, let it go. So I let it go. But if someone's hitting her, oh my God. Ma'am Annabelle, Madam, would you like to say something? Ako na nga po yung naagrabyado. Opo. Kung pwede po bang ilabas nila yung mga ebidensya nila? Opo. Pag wala pong mga ebidensya, anong pong kaso ang hindi pwede ko ipatong sa kanila? Ma'am, ganito yan ano. Yung po ay mga video recording Mhm. na sila po ay nagsasabi na nakita nila, naramdaman nila, napansin nila na kayo po at si Dexter ay magkarelasyon. Ano naman po ang mga napansin na mga galaw namin? Exactly. Thank you for asking that question. Good Yes. question. Opo. Example po, sabi nitong si kasambahay nyo dati, na ikaw at si Dexter ay natutulog sa isang kwarto. At bakit matutulog ang pinapakilalang pamangkin at auntie sa isang kwarto? Pwede mo bang sagutin Hindi po ako yun, yan? Sir, hindi po yung totoo. Kasi po yan, inampot ko po yan. Naban po yan doon sa Lancaster nung pinsan niyang buo. Oh. Ngayon po, nagpatulong sa akin Oh. na doon muna tumira sa akin ng ilang weeks. Ilang weeks lang po yan Oh. doon sa akin. Okay. Bakit kinakailan pa matulog sa bahay niyo, ma'am? Ba't di na siya matulog sa kanyang mga kamag-anak? Pinalayas nga po yan. Harap lang po ng bahay namin, yung pinsan niyang buo. Kasi nga po, yung ugali po niyan, pati po yung pinaka-presidente doon, inaway-away po yan. O so, ba't mo kupkupin ng isang barumbado? Inaway po yan po nung presidente doon sa Lancaster. Kaya nga po, Ngayon, itong si Dexter. Hindi po, si Lorena po yan. Yung Okay. inampun ko na
kaaway niya, yung pinsan niyang doon sa Alright, ma'am, dati. nalilito na ako. Pakisagot lang, ma'am. Yes or no, na yung pong itong si Dexter tumira sa bahay ninyo? Ewan ko po yung dito sa bahay namin. Noon doon sa bahay namin, silang dalawa nung kapatid niya. Hindi, kaya nga ma'am, tumira ba si Dexter sa bahay ninyo? Yes or no, habang wala si Mr. Stewart? Hindi po. Okay, sige po, hindi tumira. Si Dexter at saka ikaw raw minsan nag-aaway, nagbatuhan ng cellphone, nangyari? Hindi. Hindi po. Hindi. Ba't ko naman po ipapatay yung cellphone ko? Isa na nga lang yung cellphone ko. So ma'am, dinideny mo, para maging fair tayo dito, dinideny mo na hindi po natulog si Dexter dyan, tulad ng sinasabi po ng inyong dating kasambahay ng maraming beses sa kwarto yung mag-asawang si Mr. Stewart. At hindi rin kayo nakitang nag-holding hands o nag-aaway, hindi nangyari yon, sir. Hindi po nangyari yun, sir. Okay, sige. At least yan po, ma'am, statement yan. Pero ma'am, Opo. merong statement na binigay itong si dating kasambahay, pati po yung mga iba pang mga tao, mga trabahador, na gano'n na nga po yung statement. Na ikaw at si Dexter, nakita nila, napansin nila na magkarelasyon o meron kakaibang kilos. Ang sabi po kasi nila doon, sa pinost nila sa akin, is may relasyon kami talaga na nakita nila. Opo, sasabihin nila yun po, ma'am. Sumama ako. Opo. Sumama ako sa lalaki. Hindi, ang sasabihin po nila doon, in that video, naramdaman po nila, napansin nila, ma'am, makulit man kay ma'am. Tulad na sinabi ni Kasambay, hindi niya naman sinabi na may relasyon. Okay, ang sinabi niya, napapansin niya, in fact, sabi pa ni Kasambay, nung una hindi siya nagdududa. Wala lang sa kanya kasi sabi niyo nga raw, pamangkin. Natutulog pa nga raw po sa loob ng kwarto ninyo ni Mr. Stewart, itong si Dexter, magkasama kayong dalawa ni Dexter, sabi niya hindi nga siya nagdududa. Pero ma'am, pag yan po isinumiti sa korte, then iba po ang basa ng korte niyan. Oh, sige po. Kasi, hindi po totoo yun. okay, hindi totoo. Kung hindi totoo, ma'am, at least nabigyan niyo po yung side niyo. Hindi totoo. Opo. Alright. Yung pag-aaway niyo po ni Dexter, hindi rin totoo. Hindi po totoo yun. Bakit wala nang patawat pag-awayan? Oo nga naman, ano. Tapos hindi rin totoo na si Dexter ay pamangkin mo. Pamangkin ko po talaga. Never na tumira si Dexter sa bahay ninyo. Hindi po. So ito pong mga katauhan ninyo at saka ito mga kasambahay, mga sinungaling po ito. Si Dexter po dumalaw lang ng ilang araw. Umuwi rin po yan sa trabaho niya. Dumalo ng ilang araw. So ibig sabihin, tumira po dyan sa bahay niyo. Hindi po tumira kasi po iba po yung tira, isa kayong dalaw. Kaya nga po, dumalo. Sabi mo ilang araw. Okay, sige. Saan po siya tumutuloy? Huwag na lang pala tumira. Saan po 3 siya? days lang po siya na nakituloy sa amin. Okay. So ibig sabihin, si Dexter tumuloy sa bahay ninyo. Tumuloy. Opo. Okay. Anong pinagkaiba ma'am sa tumira at saka tumuloy? Anong pinagkaiba? Kasi po yung tira po, parang napangmatagalan na po yun eh. Na tumira. Ang tumuloy lang po is a short time. Short time yung tumuloy. Opo. Tumuloy lang po. Ang pagkakaalam ko po nun, ang tumuloy lang doon para Short time. kunyari, bisitahin kami, gano'n. Sa bagay, yung mga tumutuloy na mga complaint namin, dinadala namin sa Sogo, short time yon. Kaya hindi po tumira sa akin yan. Yung pong isang kapatid niya, ang tumira po talaga sa akin. Sige. So, ilang araw po tumuloy si Dexter sa bahay ninyo? 3 nights? 3 nights? 3 nights. Saan po natulog si Dexter nung siya tumuloy sa bahay ninyo ng 3 nights? Doon po sa makarapat ng hagdanan sa isang kwarto. Sinong kasama nyo sa kwarto ni Mr. Stewart? Yan pong mga anak ko. Alright, very clear. At least nabigyan yung side nyo. So anyway, ma'am, doon natin magkita-kita sa barangay at saka sa CSWD para pag-usapan po yung kustudiya ng mga bata. Okay, madam? Papayag po ako. Ma'am, kung akong tatanungin, I want full custody of the children to Mr. Stewart. Kung mapapatunayan niya po na meron akong talagang lalaki. Yes, ma'am. Tama ka dyan. Kaya nga, ma'am, ikakaso sa korte and then we will help Mr. Stewart on that. Opo. May lawyer na rin po ako. Opo, ma'am. Maganda po. Dapat po talaga para patas naman. Ma'am, nasaan na ngayon si Pamangkin? Nasa Bulacan na po siya. Kailan po kayo huling nagkita ni Pamangkin? Tagal na po yun. Nung pong huling away nila, ni Jason. So, Jason and Dexter nag-away po sila. Si Mr. Nag-away at po saka si yan. Dex, si Yun po Pamangkin. yung simula na po yun. Yun yung pinagbibintangan na niya ako kasi nasa gitna po sila sa akin. Inaawat ko sila. At bakit po sila nag-away? Lasing po silang parehas. Ano pong pinagawain nilang dalawa? Hindi ko po alam kasi wala na po ako doon. Nandun po ako sa loob. Okay, Mr. Nung Stewart, araw na yun. Annabelle mentioned to us that there was a time that you and Dexter were fighting. 30th last month. Auntie Anna, I tell you the truth. Auntie Anna take the car for 6 weeks where they're living in their concubine together and would not give me the keys until I stole a set of keys.
to the car. And then one day I get the set of keys to the car and I drive around the block and I see Dexter sitting next door drinking gin. And I come into my wife and I said, please don't let Dexter be lasing in our house with our children. Okay, all right. And that night, Dexter right there, and Auntie Anna go out there to calm Dexter down. Say, I kill you, I kill you, I kill you. And I stay inside because I know the law. I said, if I kill you in my house, it's self-defense. If I kill you out there, it's murder. And Auntie Anna and Dexter trying to get me outside, and they smash up my motorbike. As I said, give me your email, I'll send you the photographs, mate. And then the security come and remove Dexter, and Auntie Anna leave with Dexter, and I did not see her for 4 days. She went with Dexter. A normal woman would go inside and say, call the police, someone's threatening my husband, remove them. Yes? My wife got in the car and left with Dexter. And I did not see her for 4 days. That is the truth, 100%. So ma'am, ang sinasabi niya, ang isang normal na misis, pag nakita na may kaaway ang kanyang mister, kakampihan si mister. In this case, hindi mo kinampihan si mister at sumama ka pa daw kay Dexter. Hindi po totoo yun. Yun naman po ginawa ko kasi po ito, yung pong pamangkin ko, nasabi niya, kung panin na yung motor, pinigilan ko po sila. Ako lang po nag-aawat. Paano naman po ang gagawin ko sa kanila kung mag-aawat po sila? O di pasad po ang mukha ng isa sa kanila. Alam mo ma'am, Po, ito, ma'am, kung sa akin, ma'am, sorry talaga, kung sa akin kasi nangyari yon, pamangking ko versus my wife, of course, kakampihan kong wife ko nakapikit. Yung pamangking ko, tadyakan ko palabas ng bahay, mudmud ko pa yung mukha sa simento. Kung ako po Inalayo ko na po sila. Inalayo ko po na siya. At sabi ko po sa kanya, kaya nga ma'am, itong nakakapagtaka nga ma'am, saan nakakuha ng tapang ng apog itong si pamangkin na para awayin yung kanyang uncle? lasing po sila dyan, sir. It doesn't matter ma'am, ang isang pamangkin, hindi magkikipag-away sa kanyang uncle. Yan po yung sa kultura natin mga Pilipino. Si pamangkin, nirespeto si uncle. Now, the only time na nawawalang respeto si pamangkin kay uncle is sapagkat meron siyang lakas ng loob at may nagbibigay sa kanya ng lakas loob sapagkat meron siya nakikitang hindi maganda dito po sa bahay ng kanyang auntie at uncle. Nagets nyo? Nagets ko po yan. Oh. Pumunta po, ayaw po nila magtawad. Pumunta po ako ng security guard. Kaya nga ma'am, bakit nga nagkaroon ng lakas ng loob itong si Dexter? Ay, hindi ko po alam yan. Oh. Kasi lasing po silang pareha. Kaya nga ma'am kaya nga sinasabi ko sa ma'am kasi ang isang pamangkin, hindi basta-basta magwawala at awayin yung kanyang uncle sa loob ng pamamahay ni uncle at ni auntie. Kaya po ba yung mga lasing, Maski na po, malakas ang mga loob? magkakaroon lang ng lakas loob itong si pamangkin kung meron siyang special relationship with one of them. Hindi ko po alam yan. Okay. Anyway, Mr. Stewart, I was asking her why Dexter and you had a fight in your house, and she said she was trying to break up the fight. And I said, what gave Mr. Dexter the guts to fight with an uncle inside the uncle's house? And she cannot answer me directly. And she was eluding my question. Same. Exactly. Why you leave with him when a normal woman would go in Yes, sir. Australia, they would go inside and call the police. Exactly. Why you stick with him and drive off with him? Exactly. But she cannot give me a straight answer. Not for 2 days, not for 3 days. Why you disappear with him? Because a normal wife and a normal aunt will go berserk, right? As opposed to, hey, stop fighting. And then later on, as you said, Mrs. will go with Dexter somewhere else. It's mind-boggling. I agree totally, mate. And I believe that is one of the eye-openers I had. We're going to contact you and we're going to accompany you to the DSWD's office. And we'll talk about the child's custody, okay? Thank you, sir. Thank you so much. Ma'am Annabel, doon na lang po sa CSWD, Madam Annabel, schedule po namin, ma'am. Tapos tatawagan po namin kayong dalawa, Okay ba, Ma'am Annabel? Kami na pong schedule. Dadali ko po ba yung mga bata? Yes, please, ma'am. Please bring the kids. Because the kids will be interviewed by the social workers, okay? Thank you po, Madam Annabel. Salamat, Madam Annabel. Thank you. Mr. Stewart, I think I don't see any problem with her surrendering the children to you because she's more interested in whoever that person she is with right now. This whole discussion is not about adultery. It's the welfare of the children. Because Auntie Anna have 2 children already that are destroyed and rice farmers. And I said, no.
you're not going to do that to our children. Yeah. Odette, what can you say? Talk to Mr. Stewart. Give him some advice. Sir Stewart, you did your job. Thank you. God Good bless. decision. How about you, Carol? But Okay, Raffy, Mr. can I Stewart, can I can I ask you stop, one stop. question? No. Okay? Mr. Stewart, listen first. Listen, okay? We're I like running you out of and I time. like you. Yeah. Are you Okay, single? I like you. No, I'm taken already. Okay, I have 3 kids. Okay, Mr. Stewart, that's good. Always, you're looking up for the welfare of your kids, and that is very good. With regards to your wife, file a case in court. Okay? Okay. Okay? All right, Sherry. Sir Stewart, you have to move on with your life, with your kids. And? Okay? That help you to file a case against Annabelle. Okay. Okay? Okay, breaking news muna tayo, mga kapatid. Ang manok na galit sa sarsa, gusto na kaming makasama sa pahayag ng pamunuan ng Chooks to Go. Laging hinahanap sa kanilang Chook on the Go rolling stores ang uling roasters. Matatandaan po natin na nagkaroon ng hidwaan ang dalawang pinakamasarap na manok sa Pilipinas. Ngunit sa panahon po ng krisis, ceasefire muna sila. Magtutulungan muna ang dalawang kampo na ito para maihatid sa inyong mga barangay at villages ang hiling ng nakararami. Kaya abangan nyo po sa inyong mga barangay ang paborito kong lechong manok, ang uling roasters. Sumobra sa sarap. Pasensya na. Okay, sa panahon po ngayon ng pandemic, kailangan po natin kakampi. At ang pinakamatibay na kakampi ay ito pong dalawa. Unang-una, vitamin C, ascorbic acid, C, 500 milligrams. Nagkakaubusan na po ito. Kailangan umorder na po kayo. At ito pong Immunoboost. Mangustin po ang main sangkap ng vitamins na ito, supplement. Ito pong dalawa ay pang-boost po ng ating immune system. Vitamin C, Immunoboost. Ito pong dalawa ang iniinom ko ngayon araw-araw. Ito po, first class to pagdating po sa pag-boost ng inyong immune system. Dahil meron po itong mangustin, pure gap oil, ginseng, grape seed fruit, lecithin. At ito pong 5 nabanggit ko, lahat po sila pare-pareho ay mga antioxidant. Ang mga antioxidant po, sila po ang pumapatay, lumalaban sa mga free radicals na pumapasok sa ating katawan na siyang nagdadulot ng mga malalang sakit tulad ng cancer. To prevent all kinds of sickness, kailangan po mabuos ang inyong immune system sa pamagitan po ng Immunoboost. Pampaganda rin po ito ng kutis, pampaganda po ng mata, pampaganda po ng puso, pagod, pampalakas, blood flow, pampaganda, at marami pang iba. At sa ma-order to, Sherry? Tumawag lamang po sa 8353-0388 and 0905-237-1702 or mag-message po sa Facebook page and Instagram account po ng Seikatsu Incorporated. Dati po kasi ang dami ko iniinom ng mga vitamin supplements. Ang dami. Ngayon po, dadalawa na lang. Vitamin C at saka itong Immunoboost Mangustin. Sapat na sa akin itong dalawa. Pampalakas. Kakampi ko po sa laban natin ngayong panahon ng pandemic. At sa ating susunod na kaso, Sherry, paliwanag. Yung susunod po nating kaso, ang idol, yung magpapatunay po talaga na wala talaga sa tagal ang relasyon. Pag ayaw na po talaga sa'yo, ayaw na. 10 years po, idol, magkarelasyon si Rafael Goyoma at si Nerissa Pagia. Di naman daw po siya nagkulang, idol, at siya nga pa daw po ang nagpaaral sa kapatid ni Nerissa. Naisa lang daw po sana malaman ni Rafael, idol, ang dahilan kung bakit daw po siya iniwan ni Nerissa. Ganda pa man din ang apelyido ni Sir. Ba't din yan po nagayuma itong si Nerissa para habang buhay na silang magkasama? Tingnan natin. Magandang hapon po sa inyo, Sir Rafael. Magandang hapon din po, Sir Raffy. Sir, naiyak na kayo. Ano ba nangyari, Sir? Hindi ko maintindihan, Sir Raffy. Palito bakit bigla lumangat tapos ganito na nangyari. Ano bang pinag-awayan nyo, Sir? Yung mga maling sumbong lang po na ibang tao pinakinggan niya. Wala naman po kong ginagawa eh. Ano po yung eksaktong dahilan kung bakit kayo nag-aaway na sabi nyo sulsol ng mga ibang tao? Tulad daw po sa mga sa anak ko. Tapos sa pambabae daw po. Wala naman po akong babae. Ano po yung anak? Na meron ka anak sa iba? Meron po akong anak. Alam niya po yun. Malalaki na. Matagal na po. Okay, Palintahan ako. Inalagaan niya rin po yun. Okay, sige. Not counted po yun. Pero yung isa pang bintang na meron ka rin po mga babae. Ano po?
Yun. Sir, wag niyo po idama yung mga anak niyo, sir, pati yung mga pamilya niyo. Anyway, sir, 10 years daw kayo magkarelasyon ni Ma'am Nerissa? Opo, sir. 10 years po. May anak na po kayo, dalawa. Wala po, sir. Ba't di kayo nagkaanak dalawa, sir? May problema po sa kanya. Okay. Sir, paano kayo nagkakilala nito ni Ma'am Nerissa? Kasama ko po dati sa trabaho, sir. Saan kumpanya po ito, sir? Dito po kami sa Maynila, sa May Tondo po. Anong trabaho niya po at that time? Tricycle na lang po ako, sir. Okay. Siya po, anong trabaho niya noon? Pinahinto ko po sa trabaho yan. Nagsama kami ng 5 years. Bait niyo naman, sir. Anong trabaho niya noon, sir, nung pinahinto mo siya mag-work? Sa laundry po kami noon, sir. Ngayon, sir, siya ang bumitaw o ikaw pong bumitaw? Siya po yung bumitaw. Paano pagkasabi niya, sir, nung bumitaw siya? Sinungaling daw po ako. Marami daw po akong nililim. Kaya humihingi po siya ng space. Tapos bandang huli. Ayaw niya na daw po. Naku, baka napuno na nga po itong si Ma'am Nerissa. Ewan mo po dyan. Hindi ko nga po maintindihan, sir. Kailan ho kayong huling nag-usap? Yung last month pa po, bago pa lang po yung lockdown ng COVID. Sir, kayo po, sa palagay ninyo, ano ba talaga ang dahilan? Yun lang ba na siya po ay nagbibintang ng para sa inyo ay baseless? O meron pang iba? Iba po kasi yung pakiramdam ko mula nung nagbago siya ng pananaw sa akin. Dahil lahat to, inalis niya na sa akin. Lahat, ultimo karapatan ko sa kanya. Pag may sinasabi po ako sa kanya, nagagalit na po siya. Tapos minsan, nagagalit po siya sa akin, ginagawa ko, iniiwasan ko na lang po. Pag di naman po ako nagre-reply, sabihin, hindi makausap ako babae. Nakikipagkita ako sa kung sino-sino babae. Anong sa palagay niyo, bakit po siya nagbago, sir, ng ugali? Ay nakikita po kasi ako sa pangatlong account niya na mga post niya na tungkol sa lalaki, si Raffy. So ngayon ikaw naman po nagbibintang na baka meron siya ibang lalaki. Oo po, yun naman po kasi yung nakukutot ko, bakit siya nagaganyan kasi sa loob po ng 10 taon, si Raffy, hindi naman po siya ganyan sa akin. Kasi konting problema lang po namin noon. Ano lang, 1 araw, 2 araw, pinakamatagal sa amin, 3 araw, okay na po kami. Ngayon, hindi po eh. So sino pong sinususpetsa niyo na yung lalaki? Yung mga post niya po, doon sa pinalak niyang account sa akin, gusto ko na naman po magkaayos kami sa Raffy. Kasi alam niya po yan kung gaano ko siya kamahal. Ma'am Nerissa, umiyak po siya at nanghinayan po siya doon sa 10 taon yung relationship at napupunta na ngayon sa wala. Ang gusto niya ata mangyari is makipagbalikan po sa inyo or kung ano man yung problema ng dalawa, mag-patch up na po kayo. Anong sa inyo po? Ayoko na po kasi madami ni pamilya ko kasi nga sa lahat ng sinabi niya. Sinusumpa niya pa ako, sinabihan niya pa ako na tapong po ako maghihirap. Wala naman akong pakialam kahit maghirap na maghirap ako dito. Basta sa pamilya ko, hindi para sa kanya. Alam mo naman yan, kahit hindi naman ako nangingi ng material na bagay sa'yo eh. Ayaw nga kitang pagtrabahuin, di ba? Dahil ayoko rin hindi ako nangingi ng material bagay sa'yo. Dahil alam mo naman yan. Mr. Gayuma, turuan kita. Kasi ganda pa man din apelyido mo. Dapat marunong kang manggayuma. Ibig sabihin, mapalambot mo ang puso ng isang minamahal mo at magkakagusto sa'yo. Huwag ho magsumbat. Kasi kung magsusumbat-sumbat ka lang sa kanya, di lalong maiirita ito. Oo, sir, naiirita ako. Pinapaliwala niyo ako. Wala na ako Ayan, panggayuma yan. Sige. Tapos sabi niya sasabihin sa akin, pag nag-aaway kami, nagpapakamatay siya para hindi siya iwan. Ano yung lagi panakot? Wala pa lang kita kayo. Sabi ko yan naman pala. Gano'n kita sa mga. Mahal na mahal mo siya si Nerissa? Alam niya po yan, sir. Alam niya yan. Pinagpapalit ko lahat. Para sa kanya. Gaano mo siya kamahal, sir? Buhay ko. Siya buhay ko. Handa mo siyang pagsilbihan habang buhay. Alam niya po yan. Nag-isilbi ako po yan, sir. Ibibigay mo sa kanya lahat-lahat ng gusto niya. Mapasaya, mapaligay lang siya. Alam niya po yan. Ginagawa ko po sa kanya yan. Para na mapasaya ko siya. Para wala na po kami problema. Titisin mo yung mga ugali niya na hindi mo gusto. Pagbibigyan mo siya, alang-alang ng pagmamahal mo sa kanya. Alam niya po yan. Kung Alam gaano ko niya. siya kamahal. Opo, sir. Hindi na po ako nalabi sa inyo kung hindi. Pagpapasensyahan mo siya sa lahat ng mga pagkukulang niya. Alam niya po yan. Naiintindihan ko po yan, sir. Kasi mahirap nga po ko talaga trabaho dyan sa ibang bansa. Naiintindihan ko na lang po. Kahit na ikaw na lang pagtatrabahoin niya tapos siya hindi na magtatrabaho, mamahalin mo pa rin siya. Ginawa ko na po sa kanya, sir. Hindi ko talaga siya pinagtatrabaho. Halimbawa ngayon, sasabihin niya hindi na ako magtatrabaho, ikaw na lang mag-abroad at ikaw magtatrabaho sa abroad. Gagawin mo. Kaya ko po gawin yun, sir. Alam ang pagmamahal mo sa kanya. Opo, sir. Susungkitin mo yung buwan para sa kanya. Kaya ko po gawin. Hindi ko magawa yan, sir. Kakayanin ko yan. Matindi na yon. Titiradurin mo yung buwan kung kinakailangan. Kahit umuwi ako ng dagat, gagawin ko yan. Alam niya po yan lahat. Pinagpapalit ko para lang sa kanya. Hindi mo
kayang gawin yan. Alam mo yan, Risa. Naipagpalit ko nga sa iyo mga anak ko, di ba? Hindi ko inintindi yung mga anak ko na 5 taon, 6 na taon. Hindi ko inintindi. Kailan ko lang inintindi. Ngayon lang. Sinabihan na kita dati ka. Kaya ko lang ginawa, Risa. Ano ko naman? Hoy, ano, Mr. Gayoma. Mr. Gayoma. Mr. Gayoma. Bonjing. Hindi ako natawag sa'yo. Natawanan ko lang ako. Tapusin na natin yung problema. Tuti ko na kaya. Wala na. Sir, willing ka bang ihinto mo yung alak at saka sigarilyo? Kaya? Opo, sir. Okay. Ma'am, itong kondisyon ko sa'yo. Subukan natin yung kanyang promise kasi ang pinaka-problema mo ay pag nalalasing siya, gumagawa ng hindi ka nice-nice. Titigil siya ng paninigarilyo at pag-iinom. Kapag hindi niya po tinigil, ako na mismo mag-uudyok sa inyo na iwanan mo na ito. Okay sa'yo? Hindi po, ayoko na po talaga. Kahit po anong gawin, ayoko na rin. Kahit na itigil niya magsigarilyo at inom? Opo, kasi ano ko na din po sa pamilya ko eh. Kasi pati pamilya ko nadamay. Ngayon yung nanay ko na mo problema. Bakit mo na problema? Yung nanay ko, may blood yung nanay ko, kinachat na kung ano-ano. Okay, ma'am, ganito lang gagawin natin. Bukod sa pagtigil sa sigarilyo, pag-inom, tapos yung kanyang bibig, lagyan niya ng plaster para hindi siya makapagsalita ng kung ano ng katsismisan. Tapos yung kanyang mga cellphone, kukumpiskahin ninyo. Kanya pong tablet, lahat. Hindi na po. Hindi pa rin. Ayoko na po. Titingnan. Ayun. Kung taon, ayoko na po talaga. Eh baka naman meron kang iba pang dahilan. Wala po. Sure? Kasi po, nagtatawa na po ako, ganyan po siya lagi. Sa 10 taon po, ganyan po siya lagi. Iiyakan niya ako. Kahit sa buong pamilya ko, alam po yan. Iiyakan niya lang po ako na iiyakan. Tapos pag okay na, gano'n na naman po. Ano na naman sasabihin, pagkumpatan niya na naman lahat na ginawa niya. Pero yung ginagawa ko sa yung hindi niya naiisip yun. Mas naiisip niya yung ginagawa niya. Sa 10 taon na hindi ako nagtatrabaho kasi ayaw niya ako magtrabaho. Hindi ko pwede tulungan ang pamilya ko kasi ayaw niya. Wala ko sinabi sa'yo, nagtatrabaho ka, di ba? Oo, nagtatrabaho ka. Kinukuha ko ba sa ako? Hindi, ako pa rin nagbibigay ng ano ko, pamasahe mo, tsaka sa ano, pagkain mo. Pagtutulong ako sa pamilya ko, ayaw Wala akong hindi kita inaawat, tulungan sila. Hindi kita inaawat, Teresa. Ma'am, ano po yung pwedeng gawin ni Sir para magbago pa pong isip nyo? Wala na po talaga. Okay. Sir, alam nyo, sa Pilipinas, dadalo lang klase ng relationship po. Yung isa pang forever, yung isa pang tulpo. Natulpo ka. End of the road. Meron pa pangatlo. Pangatlo, pinag-aayos ko yung mga nag-aaway. Pero I can only do so much. In this case, mukhang ayaw na itong isa. Siyempre, maroon din akong lumagay. Kung ayaw na, hindi ko pipilitin. Okay po. Baka gusto mo na lang, sir, magsalita na ng mga magagandang pananalita. Baka later, maawa siya, magbagong isip. Okay lang po, sir. Alam po siya palagi. Marami siya sobra. Ingat na siya palagi. Mag-iingat. Mahal kita. Alam mo yan kung gano'n kita kamahal. Ma'am, seryoso na siya. Nafe-feel ko po, ma'am, kahit di ko siya nakikita. Sa boses pa lamang niya, mukhang sincere na po siya. Alam mo yan kung gano'n kita kamahal. Yan talaga, pero pag nakita niyo po yan sa personal, wala po yan luha. Magaling yan, art pa yan. Sigurado ka. Pinapapakita ko pa sa'yo lahat. Kaya ka naman talaga. Hindi ka naman nagtitiwala. Sir, pwede pa ka namin i-video call para makita namin yung luha? Sabi ni ma'am, gusto niya makita. Sige po. Sige. Ma'am, sabi mo walang luha. Gusto ko lang ipakita sa iyo para patas kami rito. Pinagbibintangan niyo po siya na parang nanluloko lang at nag-arte. Ma'am Pero po, po siya lagi sa akin. ganun palagi. Kunyari, iyak-iyak. O yun pala, walang luha. Oo. Ganito po kasi, lagi kasi pag nag-aaway kami, uuwi ako sa amin. Kasi nga, nasaktan niya ako. Nasaktan niya na ako isang beses. Tapos natakot na po ako na. Tapos sabi ko sa kanya, pag nahuli siya, tapos pag nag-aaway kami, sasabihin niya sa akin, mag-iinom siya. Tapos yung kutsilyo sa tabi namin, hindi ako matutulog, papatayin niya ako eh. Ma'am, ito ba'y na-blatter nyo? Hindi po. Kasi ayoko nga po ng guloy na hayaan ko lang. Lagi yan lasing siya pag nag-aaway kami. Hello, sir. Kaya, Nahirapan kami mapasok ka sa Sige, sir. Kahit na makita raw ni ma'am yung luha nyo, hindi na po magbabagong isip niya. okay lang po. Sige. Gusto ko na lang po. Ma'am. Idol, pwede po bang makuha yung TV sa kanila? Kasi po ayun yung ibigay sa kapatid ko po yun eh. Apo, anytime na po, ma'am. Ano pa? TV, ano pa ho? Yung mga damit ko po dyan. Kasi po sa sobrang stress ko, sobrang payat ka na po. Sige na sa akin, Brazil. Lahat ang gusto mo. Wala problema. Ako na lahat eh, mali. Ako na lahat eh, kasalanan. Lagi na naman ganyan, di ba? Tapos paaway ka, Salamat nangyari
Ikaw yung mali. Ikaw yung kawawa. Ikaw yung iniwan. Ganun ka naman lagi, di ba? Hindi ka naman silang kabalang-patalo. Kailang kababulan, no? Sabi mo yung totoo, huwag ka mag-plastic. Mr. Gayuma, Opo. ito po ay payong kapatid. Ano po? Opo. Kayo po ay 33 years old, tama? Opo. Wala po kayong anak ni Ma'am Nerissa, tama? Wala po. At kayo po ay may trabaho, kaya lang lockdown ngayon, kaya wala kayong trabaho. Pero after lockdown, magkakaroon po kayong trabaho bilang tricycle driver, tama? Opo. Sir, let it go. Maraming babae na willing mahalin ka tulad ng na ipapakita mong pagmamahal sa kanya. Hindi lang po si Nerissa ang babae sa mundo. Napakarami pa po dyan. Sorry, Madam Nerissa. Marami pa dyan. Masigit pa kay Ma'am Nerissa na makikita mo. Masigit pa sa kanya. Okay, sir? Masakit yan. First week, second week, 1 month, 2 months. After 3 months, sir, promise. Mawawala din yan. Okay, sir? Opo. Move on ka na, sir. Mas marami ka pa makikita na masigit pa. Huwag mo, sir, sayangin yung buhay mo sa kaisip sa kanya hanggang sa masisiraan ka pa ng bite, sa problema sa kanya na wala ka naman talagang pag-asa na you're giving yourself false hope. Don't. Opo, sir. Salamat po na marami sa Raffy. Opo. Dagdagan nyo ng dasal, sir. Akala ko ba, sir, mga driver, sweet lover. Ang dami ko alam mga tricycle driver. Habulin ng mga chicks. Ikaw lang atang tricycle driver na mahina, patay-patay. Oh, no! Ibig ko sabihin, iyak-iyak ka pa dyan, isang babae. Iba lang po kasi ako pag ano, binibigo lang. Sa inyo, ganyan siya. Pero pagdating po niyan, pag natapos na po ito, mag-chat na naman siya sa mga kapatid. Ganito na lang. So, Sir Rafael, move on ka na. Hindi ka na magchat-chat sa kanya. Tama? Wala na po, naka-block na po ako sa kanya lahat. Okay, sige. Ma'am Nerissa, gano'n na lamang po. Ayun TV po, ibabalik sa inyo. Ano po? Apo. Sir Rafael, Po. makakita ka pa ng napakaraming babae na mamahalin ka. Hindi na po, sir. So, okay na po ako. Hindi ka na maghanap ng babae. Sinabi ko naman sa kanya yun, siya na lang, wala na. Ha? Niluloko mga ata ko, sir. Baka nakainom ka. Hindi po, sir. Ibig sabihin, sinirisa na lang buhay mo. Kaya po talaga, alam niya po yan. Sir, mali yan, sir. Hindi na ako sang-ayon dyan. Bukas Mali. ko na lang po yung sarili ko sa mga anak ko. Well, okay din yan, sir. Buhos mo yung sarili mo sa mga anak mo. Sige, sir. Pero ibig sabihin, huwag mong dadagdagan pa yung stress mo sa mga ng loob na hindi naman ikaw gusto na. Palagi kang nag-iisip kay Nerissa na hindi ka naman iniisip. Ibalik mo na ang pag-iisip mo sa anak mo. Tama yan. And then later on, in the future, gusto mo magmahal ulit ng iba, marami ka pang makikita, masigit pa kay Nerissa. Okay, sir? Salamat po sa Raffy, idol. Idol ko po kayo, sir. Thank you. Sana po hindi po siya manggulo. Kasi po, lagi niya Promise, di ako manggugulo. siya din. Hindi na lang po, ma'am. Pag nanggulo po siya, ma'am, sumbong niyo sa amin, okay? Hindi na ako magugulo sa mahal kita, ingat ka dyan. Alam mo yan kung gano'n kita kamahal. Salamat. Salamat. At saka kamupon siya, makahanap siya ng nararapat sa kanya. Kasi baka hindi ako yun. Okay, salamat, ma'am, ha. Magandang hapon. Salamat po. Kayang-kaya mo yan, sir. Ikaw pa. Taas mo naman yung bandila natin mga kalalakihan, sir. Okay? Kayang-kaya mo yan. Thank you, sir, ha. Salamat po na marami sa Raffy. Apo, sir. Magpapaalam na po kami at kami po yung nagpapasalamat na sinamahan niyo po kami sa loob ng 2 oras dito po sa programang Wanted sa radyo at magpapaalam na muna ang mga ACT-CIS volunteers. Maraming salamat po ako ulit sa aral na ACT-CIS Party List. Thank you po sa panonood. Ako po ulit si Badilin ng ACT-CIS Party List. Maraming salamat po ako po si Joanne ng ACT-CIS Party List. Maraming salamat po. Ako po muli si Atty. Tungkol ng ACT-CIS Party List. And Carol, Yes po, maraming salamat. Tutok lagi dito sa Wanted sa Radyo. Odette, Yes po, maraming salamat hanggang bukas po muli. and Sharif. Salamat po, Idol. And syempre, mga kapatid, mag-subscribe po sa YouTube channel ni Idol Raffy. Meron na po yang 12 million subscribers. Manood lamang po kayo ng mga videos ni Idol Raffy. Maraming salamat po. At ako po si Raffy Tulfo. Hanggang sa muli, mabuhay tayo mga Pilipino. Mga kapatid, kung nais po ninyong mapanood ang mga naging solusyon sa mga kaso na tinalakay sa episode rito, bisitahin po ang aming YouTube channel na Raffy Tulfo in Action na meron na pong 12 million subscribers. Maraming salamat po. Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan. Dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinag
pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal, sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandala ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan. Masasamang banta ay nagawa mong mapigilan, ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. At dahil